Good afternoon everyone. Lakas ng hangin dito ngayon. Yan, sumasayaw yung mga labuyo. Biglang lakas. Pero maaraw naman. Yan eh. Tumba na yung ibang labuyo. At yung mga mais doon, nagtumbahan na rin. Okay, dami palang bunga itong ano. Pitas na. Sa baba, pero pa doon. Lemon. Ay, lakas. Silantaan na rin yung mga tanim po. Lantaan na ito. Matitigan. Hoy! Lakas ha. Ayan, nalalanta na rin sila. Inog na yung mga bunga na. Ang lakas eh. Pati mga petsa, nalanta na. Tak tak tak. Ang manok. Oh. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ayan. Ang lakas. Sili. Hangin. Sayawan na. Masira pa yan eh. Okay, afternoon.